Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Dito ako sa labas guys. Kukuha ako ng oregano kasi guys, ah, matati ang ubo ko kagabi, walang maayos na tulog. So guys, subukan ko itong kalabo. Ito guys, ito ay kalabo o oregano. Inubok ako kasi guys. So ito guys, kukuha tayo ng oregano. Oregano sa Tagalog. O isa, kalabo naman sa Bisaya. Yan. Yan guys. Malaki na siya guys. Meron ba kayo nito sa sa bahay niyo o sa bakuran niyo guys? Kasi nung bata pa nung baby pa ang anak ko, ginagamitan ko siya nito guys, ilaga ko lang siya ng 15 minutes tapos ipainom sa kanya with lemon. Because ako kasi ayaw ko kasi nito or hindi ko kasi ito kasi palagi ako sa tablito. So guys, tama na ito guys. Pero ako naman hindi ko ito ilalaga. Kainin ko lang ito guys. Diretso. Ayan guys. So, hugasan ko lang ito ng mabuti. So, pasok na ako sa bahay. Papasok na ako sa bahay guys. Kasi hugasan ko ito. Ayan. So, Yoiming, gawas. Gawas ba kayo malibang ka sa sunod? Gawas. Ayan po. Ubansa po. Ito gawas. Ayan guys. So, hugasan natin ito guys. Hugasan mo ng maigi. Kasi guys, hindi ako nakatulog ng maayos kagabi. Alam mo naman yung umo ko, yung mataki sa gabi. Lalo na sa sa madaling araw. So, wala akong mabuting sikasan lang ng mabuti guys kasi meron naman kaming puno ng lagundi, pero pinutol ng asawa ko kasi mataas na. Yung lagundi kasi yun ang approve ng yung DOH, yung lagundi, approve na yung lagundi sa DOH. Pero ito, iwan ko. Pero ito, damot din ng ulo. So, halika guys, hindi ko ito ilalaga pa ng 15 minutes. Diretso ko na ito kakainin guys.
Ayan. Kain ako nito guys. Hi, ito na ang gamot ko sa ubo. I-try ko lang ito guys kasi yung ano, nilalaga ko kasi. Nilalaga ko na. Pero, hasil ay. Hello, ito na.